mapagpalang araw sa atin lahat. Araw ngayon ng linggo. Hindi po tayo makalis ng bahay dahil sa sama pa rin ng pakiramdam. Grabe po ang aking namang ubo. Pero kailangan natin kumilas. Ngayon po ay bibili po tayo ng tubig. Ayan po yung mga container. Dadali natin. Tapos pa-deliver na lang. Balik. Diyan may mayroon bilano ang alma. Good boy. Madami. Dala-dala ko pa yung pinag-din.
Ano sabi ko si Resident sa mga baba? Eh, susunod na yan. Nagkalat na naman ang ano eh, sayote, carrots, ang repolyo, bumaba na rin. Sarap yung magulay na rin. Ano pa yan, mahal pa yan ngayon sa ano pa yan, mga katapusan na yung mga February. Katapusan dito, ganun yan. And then, never ending story. Mahal. Sarap din pag mag-ano, mag-gabi. Sabi natin si ano. Sabi ka lang peso. May bit-bit naman ako dito, 100. Okay, saka ka nang mahal. Di ba kasi sabi te, kailangan na ni ano yung 200 ni Ate Sabrina. Utang ko hingin kay Sani kasi nasa harap ko parang si Sani natin isang meter para may pakabit na. Oo, sabi Ate Sabrina, sabi ko, ay nga pala kaya mano kahapon. Eh, nandiyan ako sa Sampaga kahapon. Nagpahatid ako sa kapatid ko, ganito lang. Ihahatid ko 200 kasi nung, di ba nagsabi tayo na kailangan. Hinatid ako ng kapatid ko. Kasi nasa Sampaga kami kahapon. Inimbitahan ako ng kapatid. Kami nila Christina. Okay na. Maganda na yung kapatid mo. Hindi, wala pa rin. Sa birthday lang daw niya. Birthday niya, no? Kapatid ko, buwang. Maganda daw siya. Oo. Maliit lang! Malaki! Hoy! Malaki! Ba? Happy birthday! Ganyan ko. Huliin kita ng pulis. Nakaubat pa. Nakakalakal na sila. Oo. Ay, umuwi na? Kanina pa! Ano na nga ito sa ano? Pinagpitingan nila. Sabi, hintayin daw. Jennifer. Ano? Saan tayo pupunta? Tanong mo lang kay ano, kay ano din. Kay na ano, Joylyn. Nagsis Joylyn. Tinawagan nila ako kanina eh. Sabi ko na wala na yung ganung oras. Sabi naman, maghintay sa Robert eh. Dapat yun. Si Pare Robert. Hey! Halika! Saka doon! Ay, baby! Batang mataba. Batang cute. Tabi, anak! Tabi, baby! Tabi! Tabi! Ang cute! Hindi na ako pagkantay. Ang tabo ng bata. Anong nangyari? Ba't ako ganyan ka nakiking? Joylyn na tawagin mo. Joylyn na lang. Tawagin mo si Joylyn. Ano si Joylyn? Pare! Karating ko lang din. Oh? Yung sa trabaho. Ano ba? Ah, ang linggo ngayon. Punta kami dito kasi pinapunta ko ni sister. Eh, wala na pala. Saan yun eh? Ano ginawa niyo? Practice? Ano mo, hindi ko alam. Di mo na rin nabutan? Hindi, ako sila. Palabas na sila nung marino. Gusto mo lumabas?
Sige, labas. Nakatakas mo na. Ba't ano? Ito pa ako. Bakit? Ano ng gulong, ng tricycle, ng motor. Hindi mo ginawa yung... Hindi, lalo naman eh. Bigay na makapapano. Ang labi ka sarap. Ang labi sarap. Uy, namiss ka namin. Namiss kita. Uy, karating din namin. Oo nga. May trabaho din. Saan trabaho? Pinangunan. Malapit lang. May ano ka, may tawag ito, buti na nagaganon-ganon ka na eh. Parang kaano ka na Hindi, eh. dala mo yung langka. Panghulay niyo. Oy, sige, dadalhin namin ni ate yan, hatiin namin. Grabe lang kamo doon. Isa, Isa pero ma... malaki. Baka naman magulang na yun. Hindi ah. Ayan si Wing. Yan ang mga tumawag sa akin kanina. Sabi ko, hihintayin ka daw. Na umuwi naman na si sister. Tatanong ate Violin, hindi na nakahintay sister. Sabi ko, darating kami. Teka lang. Kunin ko. Sige. Bakit ang pinatatawag? Nag-meeting nga kanina. Bakit daw? Na Martes, subukan daw natin pumunta dun sa dito sa Labrador. Bakit? Di ba kasi alas 3 yung usapan ng Mayag? Oh. Baka pwedeng gawing alas 10. Dito sa San Luis? Sa ano, dito sa Tipulong Hills. Ako sapin yung pare. Kasi daw pagka inano namin, baka mamaya pagkahapon na, syempre, fiesta, o di ba may binyag, yung mga lalaki, mga tao, lasing nyo lang. O di ko Kaya alam kailangan ano. gagawin alas 10. Eh, ang tanong nga eh, buti ko matuloy nga ang binyag. Eh, baka hindi pa makuha yung restro. Tuloy naman daw kasi yung ibang ano, meron namang birth certificate yung iba eh. Eh, mas marami ang ano, ang wala pang restro. Yung mayroon lang. Meron yan, Oo, tayo yung tuloy. mangyayari nun, yung ganun. meron lang. Tapos, gagamitin daw muna natin yung pera, yung pondo. Kasi magpapalaro tayo, Sabado daw gaganapin. Eh, binigay ko na kay ate ano yung 200. May Oh, 500 pa dyan, 530. Ngayon, mangyayari, kung may ambagan daw rin tayo, tapos magsusulisit din ako dito sa mga para pandagdag na palaro. Ngayon, ang ano natin, isipin natin kung ano yung papalaro natin. Dali na lang yung Dali na lang palaro. yun, para lang naman sa mga kabataan. Para saan daw yung pala? Fiesta. Para sa Fiesta dito. fiesta dito. Oo. Ano, desperas ng fiesta. Tapos, linggo natin ibibigay yung mga premyo. Ang gagawin na lang natin, mag-isip tayo kung ano yung pwede natin pang